So welcome again sa panibagong unboxing video natin. So kung makikita nyo, meron naman akong box ng drum set dito. Pero guys, take note, hindi akin to. De, joke lang. So eto, magkakaroon tayo ng isang unboxing video kasi ituturo ko naman sa inyo paano bumuo ng drum set from box to your playing drum set. So again, of course, kita niyo naman siguro kung anong brand ng drum set ang i-unbox natin ngayon. Tama. Pero, take note guys, hindi po ako endorser ng Tama. Pero audiophile, baka naman. Okay, so kung makikita natin, we have two gigantic boxes dito. Pero ano-ano ba ang muna kailangan natin? So, of course, we need a pair of scissors or a cutter para of course buksan yung mga boxes inside this big gigantic box. So, kung makikita natin, itong drum set na i-unbox ko ay ang 2023 Tama Imperialstar Drumset 5-piece. So, sa 5-piece na yan, meron tayong snare, toms, dalawa high tom, low tom, floor tom na isa, kick drum, and of course, hardware. So, nakita ko nga sa website nila na ano to, Stage Master hardware na may 200 series na Iron Cobra pedal. So, sa mga magtatanong dyan kung magkano ang SRP netong drum set nito, so ang SRP ng drum set nito is, I think, 45,990. So, kulang-kulang 46,000 to. So, sa 46,000 we get the hardwares and drum set itself. So, unfortunately nga lang, walang cymbals. Kaya, nag-include kami ng Feisty PST5 cymbal set. So we have a 20-inch, 16-inch, 18-inch, at 14-inch na hi-hat. So of course, papakita ko sa inyo paano mag-assemble ng drum set. So of course, unahin muna natin ang, kaya makita ko na yun. Siguro, itong box na to, mamaya itong big box na to. Okay, so sa box na to, napakabigat. Most probably, nandito yung natin, hardwares. Kasi ito yung pinakamabigat sa lahat. Alright, so we have a pair of scissors. Cut this at the middle. So, sa loob ng gigantic box natin, ayan! So, sobrang dami ng mga boxes inside this big gigantic box. Ayan. Okay, so of course, simulan natin kung ano. Now, first box na kinuha ko, ayan. So, paggaling muna natin lahat ng boxes. So, kung makikita natin, we have, well, several boxes. So, first is, eto. Paggaling ko muna sa plastic to para makita natin sa camera ang tunog. Wow! Ang ganda niya yung fairness, smoke black kung tinitingnan ko siya dito sa camera. So sana nakukuha siya ng camera. Ayan. Ayan, so kung makikita nyo, kaya siya tinawag na hairline black. Kasi kapag tinutok natin siya sa ilaw, which is ito, hindi nga lang makita, may mga linya siya na parang hair. Well, parang hairline na gano'n. So ang ganda niya. Pero sa camera, ang makikita talaga natin is pure black. Siguro ito yung low tom kaya ganito. So ayan, stock head siya na Tama, as we can see. And of course, an unbranded na drum head sa ilalim. So, ayan, more boxes. So, floor tom legs. Wow! Mga Stage Master hardware. So, unexpectedly kasi sa mga nakita ko sa mga Tama Imperialstar, hindi ito yung dati, well, hindi ito yung hardwares na huli ko nakita. Medyo yung hardwares na kasama nila before ay from Rhythmate. So medyo low-end siya. Ito mas magaganda to kasi itong mga Stage Star na ginawa ay hango sa Star hardwares at Wilson. Ano sila, yung design nila para sa high-end. And a bonus feature. Oh my God. That! Ang Iron Cobra 200 single pedal. Kung saan ang value nito ay nasa sarado 5,000 kasi alam ko 4,990 ito eh. Okay? So, ayun siya. So, of course, kailangan natin gawin ay let's all unbox these boxes. So, syempre, pag bago tayo mag-unbox ng mga boxes nito, make sure na tingnan muna natin yung mga parts. Kasi baka mamaya may mga small parts doon na magkandawalaan or whatsoever. So, be careful sa pag-unbox natin ito. So, let's start muna dito sa mga
Well, let's start sa snare drum para makita natin. So, ito ang box ng snare drum. So, the size of this snare drum is a 14 by 5 na snare. So, ang kahoy na itong drum set natin ay all Cobra. So, hindi pa siya nakatono. Ayan, we have the tag over here. This is the IPS 145 HED. So, meaning, Imperialstar Snare Drum, airline lap, 14 by 5. Let's see. Yeah. Okay, but usually kasi, sa mga drum set dito, iba-iba yung mga boxes na kung bumili man kayo ng sabihin natin, same as this one or other models, ganito at ganito rin yung may experience. Pero at least, i-feature lang naman natin dito yung tamang Imperialstar kung paano natin siya bubuin. Pero basically yung concept nito, same as assembling any drum set naman, especially brand new ones. Kasi ito yung always na tanong sa akin ng mga students ko na, sir, how do we assemble our drum set? Medyo mahirap. So, at least ito, papakita ko sa inyo kung paano mag-assemble. So, this is your introduction to the Iron Cobra family. So, ang Iron Cobra sikat yan para sa Iron Cobra 900 at Speed Cobra. So, ito yung entry level nila. Kung saan, gamit na gamit ko na itong pedal to for many years. Ang ganda, very reliable. Gig ready, and at the same time, kahit hindi man yung drum set mabili nyo, ito lang, panalo na to. And it would last you a very long time. For only 5,000. Isa sa mga pinakamura, and at the same time, pinakamagandang pedal on the market. So of course, may sama siyang manual, which is usually comes with maraming mga Tama products na ganito. Pero, well, pag marunong ka naman bumuo niya, hindi na siya ganun ka-essential talaga. Kasi it's just only a basic pedal kung saan, usually yan, kahit anong drum set man yan, usually nakakalas yan. Ang gagawin lang naman madalas yan is, itong spring sa gilid, ayan, medyo sumabit nga lang. So, ang usually naman ginagawa, itong spring na to, ayan, nakikita nyo. Ikakabit nyo lang naman siya dyan. Ayan. Plug and play. Lagay natin sa bass drum, gagana na siya. Alright. So, let's start with this one. Ito ay ang Stage Master Snare Stand. Ayan. Buo na ang ating snare stand. Ganun lang siya kasi. Straight stand. Isa sa mga magagandang features ni Tama, in my opinion, itong wing nut niya, this one, which is what we call the quick release wing nut, kung saan, usually kasi mga wing nut ng mga cymbals na iniikot pa, so medyo matagal bago mo matanggal, unlike itong quick release, press mo lang yung gilid na button, which is ayan. Ayun na, gano'n lang kabilis. Okay, so ang ginagawa lang naman sa mga stands natin, example, ito yung bass. Now, ang gagawin natin, release this one, luwagan, spread the tripod, ayan, ayan na siya. And then, ang gagawin natin, pasok, and here we go, ganun lang kasimple. Next, ang boom stand natin. Now, ang boom stand, the difference between this one there, sige mamaya, i-explain ko sa inyo kung ano pinakaiba nito. Ang unang lumabas ay yung arm niya. Now, the difference between a straight stand and a boom stand is that, well, literally, ang straight stand, straight lang siya. Ang boom kasi, ito yung tinatawag na arm. Kung saan mas magkakaroon ka ng mas maraming adjustment, kung saan mas pwede mong ilayo, ilapit, or kung saan mo man ilalagay yung cymbal mo. So, same concept, pasok ang tube, yan, and then, lock, and then of course, let's follow, ayan, para sa arm, ginaganyan lang naman siya, ayan, and then, pasok. Pasok natin dito. Yan, so we already have our boom arm. Yan ang ating boom arm. Next would be, of course, our hi-hats.
So, kung makikita nyo, kalas na kalas ang hi-hat stand nyo, diba? So, usually, sa mga ganyan, ang ginagawa dyan is pinapasok ito dito, ayan. So, nagkakaroon ka na tuloy ng base, ayan. Nakaano na siya, tayo na siya as sturdy na ganyan. So, ito rin, next is meron siyang, ano ba yun? Okay, this one. Oops. So, unlock natin siya. Ayan. Etong bakal na itong manipis. Ayan. So, dito, meron dito sa loob, ayan. Makikita natin, ipapasok natin ito. And then, twist until mag-lock siya. Ayan. And then, itong tube na to, ipasok natin. Then, we already have our hi-hat stand. Ayan. Lock. And then, of course, our hi-hat clutch, pasok lang. Ayan na. Ito na ang hi-hat stand. Now that we are done with the hardware box at saka yung mga snare and low tom, dito naman tayo sa last giant box kung saan dito, of course, yung bass drum, yung floor tom, and of course, yung drum throw natin, and the high tom as well. What's inside the box? Another cover. So, unang bubungan sa atin yan, of course, haha! Ang drum head. So, this is a drum head for our kick drum and a drum head for our floor tom. Next is another cover box. Two of them. Okay. So, first would be another box. Oh, God. Puro box. Of course, unang what's in the box? Of course, ang unang, well, yung pinaka-drum throne itself. So, ito ang ano natin, mapapansin natin maraming boxes and plastic sa kada unboxing natin ng drum throne. So, last na unbox to is yung, Star Classic yun. Okay. Wow, maganda ko na. Wow. Next. Okay. Grabe, ang ganda ng packaging nila sa loob. Very well organized and hindi ko alam kung paano mo ibabalik ito pag ikaw sa tindahan. Diyos ko. Una muna ay ang high top. Ayan. Plastic packing. Wow. Ayan. Wala pa sa tono. Next ay ang floor tom. Grabe, maraming box. Ayan. Saan? Nakakalas pa siya. So, sa ibang drum set manufacturers, most probably ganito rin naman yung ma-encounter nila. Pero I am not sure, lalo na sa high-end. Sa mga high-end kasi medyo nakabubunin na. Pero in this case, kailangan natin buuin ang floor tom. Oh, in fairness, ang ganda ng loob ng kahoy ng ng drum na tayo. Mukha siyang birch actually kung titingnan natin sa iyo. Sige, tanggalin ko sa plastic tapos pakita ko sa camera ko yung sinasabi ko. Ayan o. Mukhang, ang ganda ng kahoy sa loob. Tingnan ko sa camera ko nakukuha. Ay, ano ba yan? Hindi nakukuha. Pero ang ganda siya o, ayan o. Kung makikita natin, super ganda ng grain. Ayan. Ganda niya para siyang, in fairness, ang ganda ng kahoy ha. Ganda ng pagkaloob niya. Para siyang maple birch ang ganda ng grain sa loob. And of course, lastly, the biggest drum. Wow, ito yung biggest upgrade kay Imperialstar, ang wood hoops. Kasi I previously owned a Imperialstar back in 2016. Plastic hook siya or acute hook ang tag nila. Ngayon, they top notch yun. Mas binilagay nila siya sa talagang high-end na pinukopya na ito ni Imperial. Wood hoops na siya ngayon. Okay, so everything is already unboxed. Buuin na natin itong drum set na ito. So na medyo mas matrabaho sa lahat. So, ang una kong laging ginagawa is assembling ko muna yung drum. So, syempre, of course, yung bass drum natin. Kaso, wait lang. Wala akong mga turnitin na ito.
Alright, so feeling ko na dito siya sa parts. Okay. Oh! Yan. Unang-unang bumuha sa akin is the thank you note mula kay Tama. Product safety, thank you for purchasing Tama. Usually pag bumili ka ng Tama drums, makakuha ka talaga ng ganito. From my end to low end, ito lagi bubungad sa'yo. Downloadable din naman ito sa kanilang website. Pero it's just only a thank you note. Using your product safely, ganyan-ganyan, pineme. Alright? Oh! Okay. An instruction manual. So ako, syempre, hindi ko na kailangan basahin pa ito dahil mas kabasado ko na ito eh. So, hindi na siya ganun kahirap sa akin. Ayan, kung paano buuin ang iyong drum set, blah blah blah. Actually, itong manual din naman na ito, nakikita rin naman ito sa, sa website nila. Ayan. Okay, so how to assemble bass drum, lahat, yan yung mga nakikita dito. Alright? So, ano ba ang nandito? Right? Next is, feeling ko ito yung tom mount. Isa natin. Ito nga. Ayan. Wow. Grabe ang ganda. Ito yung kanyang tom mount. Medyo mabigat nga. Mabigat siya eh. Pero saka solid steel siya. At nandito yung para sa bass drum spurs. Ito? Tama, ito yung bass drum spurs nandito. Mga lugs niya. Oh, nandito yung kanyang drum key. Ayan. And ano pa ba? Bass drum spurs. Ito yung para sa legs niya. And ito yung mga screws for the floor top. Isang piraso pala. So, isa sa mga basic drum key ni Tama, yan. So, usually kasi yung drum key talaga ni Tama is yung may maganda na swivel dun sa ibabaw. Pero, for the video's sake, let's try to use its drum key na kasama. Okay, so, dito, paano ba natin i-install itong spurs natin? So, syempre, unang-una is ito sa gilid. Sorry for that. So, kung makikita natin, itong legs niya, ayan. So, kung makikita natin, may mga level-level yan. So, of course, usually ako nilalagay ko yan. Oh, sorry. Kailangan natin ng drum key para luwagan ito. Ayan. So, ayan. Ang gagawin ko dyan is ile-level ko na siya sa line number 2. Then, medyo sweet point yan para sa akin. And then, lock it. Ayun na siya. So, let's do the same. Pinadali nga yung buhay, mas pinadali ni Tama buhay natin kasi usually sa ibang mga bass drum set companies, walang ganyan. So medyo mayroon mag-level ng spurs nila. Luwagan. And then, ako prefer ko second line. Ayan na siya. Ganun na kadali. So, syempre, in our video, wala nga lang tayong carpet. Pero it's the most important thing na may carpet tayo. Para sa ganun, pag install natin ang drum set natin, hindi siya what do you call this one? Lalaysay, lalo na pag nag-bass drum. Okay? So, yun na. So, I think this is a 18. 18 ata itong kit na ito. 18 ata or 16? I'm not sure. Pero sa palagay ko, 18 to. Okay. Check natin ito isang box kung ano man ito. Another product safety. Ay, alam ko na kung saan ito. Sa drum throne. Yeah. Okay, ito yung pinaka-base ng ating drum throne. Wow. Okay, this is the basic one. Alright. So, gagawin mo naman dito. Simple lang naman. Okay, so una natin gagawin is ito kita sa video. Taas natin itong tube na to. Ayan. Set ito a level na sa tingin niya yun yung height niya. Ayan. Lock it in. Let's use our drum key para i-ano itong memory lock. It helps din naman para sa ganun, hindi ka bumaba ng todo-todo. And then once it's already at the bottom, of course, you have to lock it. Now, once you have already locked it, unlock this one, luwagan, para magawa itong bass na. Now, pag nagawa na yan, of course, ayan na.
Pasok natin ang ating drum drum. Lock, ilalim. We have a drum drum. Ha? Sarap. Alright. So, first thing na gagawin natin is, of course, install the batter. So, sa drum set natin, we have the batter and the reso. So, in the case of this drum set, ang nakadisassemble lang naman is yung floor tom and bass tom. So, how do we assemble? First, tanggalin natin sa plastic ang ating drum head. Now, kasama sa drum head na ito ay mga stock heads, pero pwede nyo pa rin naman ito i-upgrade to a much better drum head. Pero, in my opinion, okay itong mga ito. Ito naman itong drum head. Pwede mo tatlo, Ito yung reso. Yan, the black one. Ito naman ang yung pinapano na. Nice. So this is how the battery head would look like. So, this is a cheap drum head in my opinion. Pero it doesn't mean that it is cheap, ay pangit na. So, I've used this type of drum head for quite some time and it gives a good tone naman. So, this is just like, for you Remo users, siguro, in my feel, para siyang Emperor, stripe ata? Stripe style? Ganun? Kasi meron siyang muffling kasi, ano sa ito, usually take 5 natin lang kita for Remo. Now, for Aquarium, Force 1, for Evan, siguro parang G1 ito. Mga gano'n. Pero kasi sa Evan, walang mechanic. Hindi ko na sure Pero yun siya, stock heads. So, ang una natin gagawin would be, of course, let us install first the bass. Ayan siya. So, kung makikita nyo, na-install na natin siya. So, ako, usually, yung logo niya straight dun sa logo ng drums natin. So, ang gagawin ko next is, you have to press it. Now, huwag kayo matatakot kung i-press ko itong ganitong bass drum. I-stretch ko siya. Kung saan dapat ma-stretch talaga natin yung bass drum para sa ganun, mas kumapit na natin na hindi ganun ka tungtong or yung tunog niya is makuha natin yung pinakatunog niya ito. So, we have to stretch the bass drum. And then, that's fine. Alright, next will be the bass drum kick. Now, ito, hindi lang naman. Patong niya lang siya. Then, we already have our bass drum. Next would be, ito na yung matrabaho sa lahat. Pag-install nito. So, makikita niya, napakagaling Tama. So, we have a total of 16. So, 8 on the battery, 8 on the reso for this lug. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang gastos yung sa plastic. Alright, so ang gagawin lang naman natin is, eto, tanggalin ko sa plastic tong tension rods natin. Tension rods ang tawag dito. Now na nakabit na natin lahat ng lugs, so ang gagawin natin is ipa-fine-tune na natin siya. So this is a big question, how to tune drums. So una muna siyempre bass drum. So ang gagawin natin una is lahat ng screws niya dito or yung tension rods is finger tight. So what do you mean by finger tight? Ang finger tight ko saan, pag inikot natin itong screw na to, yung hanggat sa hindi na kaya ng finger natin na mag-tighten. Now, once nagawa natin yan, let's apply again pressure sa bass drum para kumapit na rin. Okay. May tono na kagad siya. So again, let's do again the finger tight. Para at least mas kapit pa ang ating bass. Now, kapag tinesting natin ano ba tunog nito, so ganyan ang tunog niya. So, next naman na gagawin natin is of course to fine-tune them. So, paano ba yung tamang turn dito? So, this varies from person to person. Now, this is how I tune. This could be different from all of you guys. So, opinion ko lang naman to, pero you can try different tuning. Now, we have 8 lugs. So, ayan, we have 8 of them. So, ang ginagawa ko would be ganito. So, paikot siya. So, example, ang gagawin ko muna, half turn on each. Example. Okay, tayo dito. Ayan. Half turn. Saan kumapit lang siya. Ayan. Eh, may tono na siya, di ba? So, ang gagawin ko would be, eto. Magbibigay ako ng isang, sabihin natin, tono na hagagay ko. Example, dyan. Medyo hindi lang marinig sa mic. Yan. So, dapat,
across the base, across the lugs, magkakapareho sila. Oops. So, crisscross method. Ito, half turn on each and every lug. Crisscross, half turn. Ang bagal ni R. Ito, kung napansin nyo, ilang turns ang inigit ko dito kasi kailangan niya muna kumate. Ayan. Ito, Okay. Ulit. And then, let's double check this one. And then, ang gagawin ko ulit, ganyan ulit. Para at least mas stretch talaga natin ang ating bass drum. Okay. Again, half turn. Ayan, bubuhay ng ating bass drum. So yun yung tunog na reference sa gagawin natin. So gagawin ko, paikot ako, titignan ko kung magkakataon na sila. First lug, second lug. So ang gagawin ko, itaas ko ng konti bahagya itong first lug natin para at least pantay sila. Medyo okay na. Next, itong nasa left lug ko. Mababa, taas natin. Okay na yan. Next, taas. Okay, next. Mababa, konting taas. Okay, next. Okay, next. Medyo mababa, taas. Okay, next. Medyo mataas, konting lang. Buhay na ang ating bass drum. So, ganun man, kung titignan nyo, parang sa akin, ang dali lang nga gawin. Pero kasi it took me time to practice this skill. So, eto man, very subjective ang pagtuto ng drums. Wala talaga standard tuning siya. So, itong tuning, by the way, na ginagawa ko is good for pop and rock. Okay? Kasi ibang tuning ng pag-jazz eh. So, ito yung general, well, hindi ko masabing general, pero majority ng drums na naririnig ko, ganito ang tuning niya. So, again, you can do this, you can try practicing what I tune on this batter, or you may do something different. Okay? Now, at least may idea na tayo dito. Ganda naman tunog niya. So, next, dito naman tayo sa resonant head natin. Pero bago yan, may ginagawa muna ako sa resonant head. Gagawin ko muna dito, i-stretch ko muna siya. So, ang ginawa ko, in-stretch ko lang muna siya kasi ang gagawin natin, kung makikita nyo, walang butas ang bass drum. So, ang gagawin natin dito, bubutasan ko siya na circle. Now, there are people who does this way na mag-iinit sila ng lata tapos bubutasan nila. Chances are, pwede nyo madami siyang drum head. Or, may iba naman, bumibili ng port sticker ko saan, dikit lang nila tapos hihiwain na, okay lang din naman yun. Pero in my case, meron akong tinatawag na parang kompas siya na kung saan bibilog ka talaga. So in that case, ako kasi kaya ako bumili nun, ang dami ko na natutunan ng drumset na it is very useful para sa akin. Now, kapag kayo naman bumili ng ganun at ang gagawin, bubutasin na sarili ng drumset, hindi siya ganun kasulit. Kasi, one time use lang siya, lalo na pag isang drumset lang yung magagawa niya. Ako, dami ko na nagawa dyan eh. Pero marirecommend ko sa inyo, if you want to, put a hole on your bass drum, better buy a port sticker. Okay? So, in this case, bakit ba natin binubutasan ang resonant ng bass drum? Para mas punchy and at the same time good for the pop and rock genre. And now, kapag hindi mo naman binutas, ano ba ma-achieve natin dito? More of basketball tone. Kasi pag niribal mo yung bola, ganun magiging tunog niya. Now, that is good for jazz, actually, pag yung mga ganong klaseng tone. Pero in this case, we are trying to achieve the pop and rock. Now, what I'm gonna do is, ganito, get a flat surface cardboard box para hindi ko magasgas sa floor namin. Usok tayo. Baka mami, hindi ako kita sa camera. Ayan. Here we go. Now, meron ako na ito. The Gibraltar, ayan. Been using this for so long. Not sure kung kano nakatagal sa akin. No? So, bass drum head port cutter hole. So, ano siya? Mukha siyang compass. Actually. Feeling ko, binili ko ata ito 2016 ata. Or 17, gano'n na siya katagal sa akin. Ayan, ganito yung tsura niya, compass. So, sa JB ko siya nabili. Ang ginagawa nito is example. Ayan, papakita ko lang sa inyo, pero hindi mo na kailangan kaya.
perfect circle. Ayan, kita. So this is a 6-inch porthole. Ayan. So, syempre may ibang mga drum set companies kung saan may mga portholes na yung kanilang mga drum sets. Pero kay Tama, majority ng mga drum resonant nila wala. Ayan. Kay Pearl alam ko, may butos sa agad. Okay, so again, same rule applies. Ganun ulit gagawin natin kung saan lalagay natin ulit ito. Now, to fingerprint na natin siya, just like kanina sa battle. So, ako, gagawin again, apply pressure. Kahit may butas, okay lang, hindi naman siya masisira. Ayan. So, tas finger tight natin ulit para mas nagsisit na siya na maayos sa ating bass drum. Okay. Now, ang tuning rule pala is ganito. Bass drum and toms, mas mataas ang tono ng reso as compared sa battle. So, ganun ang ginagawa. So, sa'yo naman kasi ang kwento niyan is of course, dapat mas mataas yung reso compared sa battery. So, pag-usapan din natin yan. So, gagawin ko dito at least 1, 2 turns. Again, criss-cross method ang ginagawa ko. Ayan. Okay. So, dito kung makikita niyo bigla akong dinamihan kasi bigla na siya maduwa. Ayan, 2 turns na. So makikita natin medyo mababa pa. Isa pang ikot. Yan. So a total of 3 turns per lug. Ayan, nabubuhay na siya. Okay. Okay. Ito, hinigpitan ko kasi to. Ginawa ko dalawa kasi medyo wrinkled pa siya. Pagdating dito, isa na. Yan na. Apply again another pressure. Para mas. And then, fine tune. Okay, taas natin ng konti ito. Taas. Okay na yan. Baba. Taas. Bababa. Okay. Okay, taas. Taas ulit. Taas. Yan ang ating bass drum. Right? So, pag pinakinggan natin ang tunog nito, roughly, ito ang tunog niya. Medyo, ano pa to, kailangan pa natin siya i-fine tune pa. Pero, for me, okay na to as a bass drum. Okay na siya. So, next, wait lang. Fine tune ko lang ng konti itong batter. Medyo nakukulangan kasi ako eh. Mas kumanda siya. Check natin ulit. Magtunog bass drum siya. Okay. So, ngayon na naayos na natin yung bass drum. 18 pala siya. Wow. Okay, so isa-side view ko na siya para at least kita niyo yung ano ko nito posisyon. Now, naayos na natin, gagawin natin is of course, itong legs natin, stretch na natin siya. Ayan. Okay? Do this on both legs. Ayan na siya. Now, nakaset up na ang ating bass drum. Okay. Set up naman natin after would be the bass drum pedal. Ito. Pasok. And then sa ilalim yan, may locking yan. Ano wala ako niya sa gina? Pakinggan natin kung ano tunog nito without any pillow. Wow, basic talaga yung tunog niya. So, yan yung pag walang pillow, pero pag nilagyan natin ng pillow, namamuffled yung tunog niya, magiging ganito.
so let's talk about the tuning of the snare drum. So sa snare drum, ito yung pinaka-paborito kong itono sa lahat. So, paano ba natin itono to out from the box? So, ang gagawin ko is, I'm gonna turn this one upside down. And then ang gagawin ko is, again, itong kailangan muna natin gawin is yung throw up dito sa gilid. Kalasin off muna natin. Put the stick at the middle. And then what we're gonna do is 3 turns on each lug. Okay? So, crisscross method, like yung ginawa ko sa mga toms. So, after doing that one for 3 times, ito yung ma-achieve natin na tone. Para sa akin, medyo mababa pa yun. So, ang gagawin ko, again, another 1 turn on each lug. Ay, hindi. Gawin na natin. So, after a total of 5 turn on each lug, sorry, ito na na-achieve natin ito. So, try to make this one as equal as possible. Same concept as what the toms and the bass drum have been doing. So, yan yung bass ko. Oh, okay na siya. Oh, mababa yun. Taas. Mababa. Taas. Taas din of course ito at ito. Ayun, magkakatunog oh. Oh, medyo magkatunog. And then taasin ito. Okay na siya. Yan na yung resto natin. Next would be the batter. Now sa batter, again, the snare is very, very personal. So, pwedeng gusto niyo super tight, super kahit anong tone yan. Pero ito yung in-achieve ko is medyo medium tuning. Now, medyo naka-ano na to, naka-tone. Pero gagawin ko muna is, untighten ko muna sila lahat. Ngayon na naka-finger tight na snare natin. So, gagawin ko siguro mga 2 ikot lang per lug. So, after 2 turns on each lug, kahit lagay yung throw off, ang ganda kagad ng tone nito. So, mag-snare na siya kagad. Pero, syempre, ako mas gusto ko fine-tune talaga siya. So, ang gagawin ko, as much as possible, same concept, magkakapareho. Taas din dito. Oops, taas. Okay. Ayan. So, na-fine-tune na natin siya. So, if we're gonna play this one, it's supposed to sound a bit snare. So, ang ganda na kagad ng ating snare drum. So, kapag nag-ring cross tayo, sounds great. Sounds great as well. Okay, so that's how to tune a snare drum. Now, dito naman tayo sa ating high tom. Now, ang high tom natin, out from the box, it sounds a little bit, well, not a little bit, pero bad. So, ang gagawin ko dito is, again, detune all. So, ngayon, tune na siya. Alright. So, siguro 1 turn lang to para hindi masyado mataas. And then we achieve this tone. Yan. So, again, fine tune. Oops, baba. Natin yung fine-tune nito. Now, dito naman sa top part, para lang mas makontrol ko siya, minsan hindi ko na siya pina-fine-tune kasi actually kahit nga ganito. Medyo konti lang, konting angat lang tayo, makukuha na natin yung tunog nito. Konti lang. Yan. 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 Konting fine-tune. Okay. And then, pag pinalo, medyo, okay na siya kasi medyo bago-bago pa itong drums na to. Usually sa mga bagong drums, ganyan talaga ito. Ayan, ganyan na kagad ang ating high tom. Lastly would be our low tom. Now again, dito sa low tom, same concept, detune muna.
gagawin ko finger tight. Ayan. So, same concept pa rin ang gagawin natin. Pero syempre, ito mas mababa tunog nito. So, 1 turn on each lug. Ayan. Ayan, so mas mababa nga lang ang tunog nito. So, ito, fine tune. Medyo magkakatunog na sila. Ang bilis na ito. And tingnan natin yung batter kung okay siya. Actually, pwede na yung ganyan tunog sa totoo lang. Ayan. Finger tight. Okay. Tapos, ang gagawin ko, kahit na finger tight, makikita nyo dito. Medyo okay lang siya, pero it's already good for me. Pero siguro half turn lang natin para at least medyo tight lang siya ng konti. Half, criss-cross ang ginagawa kong method, guys. Oh. Ayan. Yan. Okay, so let's see. Wow, pwede na yan. Okay, so hindi ko man siya ganun ka-fine tune, pero yung tone kasi na hinahabol ko, yun siya. So balik na natin. And then, so nagawa na natin matono. Initially, ang ating drum set. So pakinggan natin kung ano ba ang nabuo natin na tunog out from our drum set. So snare drum, high tom, low tom, floor tom, bass drum. So initially yan lang naman yung tunog ng ating drum set, pero it varies from your taste. So pwede ito yung makuha nyo, pwede mas mataas, pwede mas mababa, depende sa taste nyo. So yung pinakita kong tuning sa inyo is out from my practice and personal preference. Okay? So kita-kits tayo dito sa test drive naman netong drum set na to, kung ano ba tunog netong bagong version ng Imperialstar. So, kita-kits!